Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelds Vlogs. Kung bago ka pa sa aking channel guys, don't forget to subscribe me. Mamamwa, pakpakpak, chami-chami. Hello, the Jimaki Helmut from Bremen, Germany. Karoon na kami diri sa, ano to King? Linyones? Kintinan Ranch. Kintinan Ranch. Ayan no, si King, kain ng balot. Ayun si Magayon. Si Magayon na bulkan. Ayun no, ang ganda. Nindot kayo oh. Ayan no. Tsada kayo daan. Kasama ko si Honey. Tsaka si Yori. Hi, si hi. Si Dayan. Ayun pala si Honey. Yan, si Miyaki nandoon. Ang ganda ng overlooking guys. Ayan no, nindot kayo. Dili rin to sa Legazpi, Albay. Kamalik pala to, kamalik. Nindot kayo diri yan, no? Wow, ganda. Yun, sibukan. Ayun yung mga motor natin. Nag-stop over kami kasi ang ganda ng view. Ayun si Miss Dayan. Si Hi Dayan. Daming namasyal nito. Hindi kaya. Dahil naman. Daming nakalaag diri. Overlooking on, nindot kayo. Si Barbie. Saan? Sama na si Barbie, ano no, yung kabayo. Nindot ka diri. Tsada ka diri aday. Panglag mo diri sa Kamalik, Kinanan, View, Hills. Tsada ka yung bulkan diri dahil. Ang ganda talaga. Yan. Sada kasi bulkan. You know, taas kay mga kasada diri dahil paakyat, pababa, paakyat, pababa. Pero kaya naman. Itekla po kung motor. Good kayo. View. Makita ang buong Legazpi. Yung mga bahay doon, mga building doon. No? Yun o, mga puti. Kaya sa ng balok. Nindot ka. Nindot kayo. Tsada kayo day. Nindot kayo diri. Si Vulkan na Magayon. Ayun o, Vulkan. Si Vulkan na Magayon. Si Vulkan na Magayon. Woo! Welcome to Kamalik, Kinanan Hills. Overlooking. Indot ka diri. Dami na masyal. Dagan ka na masyal. Hi King. Dami na masyal si King. Wala si Ella. Next generation. Hi girls, welcome to my life. Sadak ay diri. Ayun sa Tiklabu. Ayun. Ang aking. Correct. Dayan, sige na, parang nasa pelikula lang. Pagulong-gulong ka na dyan. Nindot kayo. Laag mo diri mga bayot. Umani mo diri sa Legazpi. Ay Kamalik sa Kinanan. Kintinan pala. Kintinan Ranch. Lahat na nakikita nyo, hindi sa akin yan. Oh, lahat na nakikita niyo, akong may-ari pero pinasak ko kay King. Siyempre si Lord ang unang may-ari sa lahat. Dahil ka Lord ulan. Kintinan Hills. Kintinan Hills, Kamalig, Albay. No? Kamalig, Albay yon.
Tapos makita mo si Vulcan na magayon. Ang ganda, the best. Wow, indot kayo. Woo! Laag mo diri. Laag mo diri, mga Basaya, mga Bayot, mga OFW, mga laag mo diri. Pag laag mo diri, indot kay diri day. Mawala yung problem, stress lover. Sikit na ta. Hello! I love you kung sino ka man. Welcome to Kamalik Quintanan Rains. O, diba? Sa lahat na nahigugma sa ako nga wala ko dawata, bahala mo. Sa lahat na minahal, thank you! I love you, Lord! Walang bayot. Sabihan ng bayot dahil. Hindi. Wow. Sada kay diri, uy, ganahan ko. Sarap to makaupo, pas magmuni-muni dyan sa mga bundok-bundok, sa mga kuan, sa mga view. Nindot kayo. Nindot na kayo dahil, mga Bisaya, pang laag mo diri. Nindot ka diri. Saan ka, King? Uy. King, mauna na si King. Bye. Salamig kay sa hangin. Pero mawala imong kuan. Stress. Imong kunot sa noo. Kato, ano yon? Linion Hills ata yun, no? Oh, tapos yung SB. Yun yung Highlands doon. Okay. Wala pa gani. Wala pa daw. Di pa. May oras pa ba? Alas 7 maligo. Daming namasyal dito. Yan. Mas meron pa doon. Ayan. Eastern Sunday. Easter Sunday. Ayan, pagkabuhay ni Jesus. Lahat ang mga biyo. Okay. Okay guys, thank you for watching. Mamamwa, papapak, chami-chami. Bye. God bless.